Boss Maxoy, kamusta ang pakiramdam? Malapit ka ng pagla. Ayan guys, ito yung kaibigan natin guys. Isa sa mga padrino, Ninong. Kung matatandaan nyo guys, yung isang video natin, siya yung bumirit dun sa gitna ng kalabasahan. Nagpantumi na. Ito ngayon guys, dito naman siya guys sa sa Manggahan. Ayan, bibirit na naman dito guys yung ating kaibigan. Ayan guys, ito yung mga kaibigan, yung mga kasamahan. Ito yung grupo ng ating kaibigan na si Boss Maxo. Ayan, ganito guys ang sistema ng kasalan dito sa bayan ng Baaw. Ayan. Ito guys, yung isa sa mga kaibigan natin, isang vlogger din, si Boss Bobby Badong. Ayan. Pakibisitahin nyo guys yung kanyang page, Boss Bobby Badong. Bobby Badong yung kanyang Facebook page. Ayan. So mga mahilig dyan guys sa motocross, ayan, tamang-tama, panoorin nyo yung kanyang mga vlog. More on motocross yung kanyang mga vlog. Di baling mapiliwan sa ano kung gusto itong sarap pati. Okay, iwan po. Sa mga ninang, pumapana po kamo. Sa pinakuhaan na kanino, preparasyon na individual trade. Kaya ito naman guys, banda na to. Ito naman yung mga nagtutulong dito sa kusina. Sila yung nagpiprepare ng mga handa na pinapadala sa bawat misa. Ayan guys. Masaya dito guys ang kasalan sa probinsya, gawa ng padamihan ng alala yung mga ninang-ninong. Ayan, paikot yan guys. Marami yan, hanggang dun pa yan guys sa likod. Ayan, shout out sa mga alalay ng aking mga kaibigan at saka ng aking asawa naman siya sa Baturina. Bakit po yan? Bakura, kiss mo na lang. Kiss mo na lang. Kanya na lang, Jesus. Nakauban. Kiss mo na. Kiss mo. Para mo na kanya. Ano? Kiss mo na. Kiss mo. Kiss. Ito po naman ang sumunod. Sirang sana. Okay. Oh. At sa party po na to, mag-voice over na lang po tayo dahil sa di po natin pwedeng lagyan ng sounds dahil sa makaka-copyright po tayo. Ito na nga po pala yung ating boss, yung ating kaibigan na si Boss Maxoy Bulalin. Ayan, kasama niyo yung kanyang asawa na nagsasabit na ng pera sa kanyang ulo. At nandito yung ating mga kaibigan, naka-blue, si Kagawad Manny Ibarbia, isa sa mga nagsusuporta sa ating kaibigan sa pagsabit ng pera sa kanyang pagpantumina. Ayan, yung malaking lalaki guys, si Binosa. And siyempre, yung naka-stripe, na nakasando, na nakasombrero, yung kaibigan natin na si Boss Andalicio Bustinera. And siyempre, ito naman guys, nagtatadik na to guys, yung aming ninong sa kasal, si Ninong Gadot Ibarbia. At ito naman yung aking biyanan na lalaki, yung nakasombrerong itim, na light yellow na damit. Ayan yung aking biyanan guys, nagsabit naman na sa isa sa mga ninang na si
Ma'am Dada Buslon. Ayan, masaya ito guys, pantumina dito guys sa bayan ng Baaw, Camarines Sur, dito po yan sa Bicol. Ito naman guys, yung aming masipag na punong barangay ng Barangay Lourdes, bayan ng Baaw, Camarines Sur, si Randy Payadi. Ayan, ganyan dito guys, sama-sama talaga yung mga tao rito sa pagsusuporta sa mga ninang-ninong. At ito, nakita ko naman guys yung aking kaibigan dito guys, si Kuya Johnny Brillo, nakadilaw na t-shirt. Yan, nakadilaw na t-shirt na walang sombrero, si Kuya Johnny. At ito naman guys yung aking kaibigan din, wag sanang madala sa pag-service sa ating barangay, si Boss Aki, Buboy Aki Inson. Ito, naka t-shirt guys na puti. Ayan, napakagalang pa, nagmano pa sa kanyang kamag-anak niya ata ito guys, isa sa mga ninang, si Ma'am Dada Buslon. Talagang napakasaya dito guys ng kasalan dahil sa ang daming mga taong nagsusuporta, nagsasabit ng pera sa mga ninang-ninong. Ganyan dito yung tradisyon sa bayan ng Baaw pagdating sa mga kasalan. Ayan, hindi tulad sa ibang lugar na aalangan sila magsabit ng pera sa mga ninang-ninong. Dito guys, talagang akala mo mga santo, birhen, nilalapitan, sinasabitan talaga ng pera. Ayan, nandito guys yung aking auntie, si Auntie Iya, kapatid ng aking biyanan na lalaki. Ayan, sige. Ito na guys, yung inyong kaibigan na si Lucky Koy. Nandiyan dyan man yung pagsusuporta sa ating kaibigan, nagsabit man. Ayan, nakaputi guys, si Lucky Koy. Ayan, kaliwat kanan man pati oh. Ayan, Lucky Koy, wag mong dadamayin yung sabit, tama na ang binti-binti. Ayan guys, talagang alintana dito guys yung siksikan ng tao dahil sa pinapakita lang talaga guys sa ating mga kaibigan na mga ninang-ninong yung pagsusuporta. At ito naman guys, si Tita Ambi, naka light green na damit, kapatid ng aking asawa, isa man sa mga ninang. Ayan, pakibisitahin nyo guys yung kanyang page, Tita Ambi, pakipollow nyo na lang po yung kanyang page. Isa man yan guys sa mga nagtayong ninang. Ayan, mamaya magpapantumi naman yan guys, kaya abangan nyo yung sunod na video ko guys sa kanya dahil maganda ito guys. Talagang natuwa sa mga tao sa pagsayaw ng isa sa mga ninang na kapatid ng aking asawa. Ayan, nagsasabit na guys ng pera yung pamilya ng ninang. Ayan, napaka-supportive guys na pamilya ng ninang. Talagang full support sila sa pagsabit ng pera sa kanilang mama. Ayan, relax lang dyan si Boss Maxu. Ayan, may isa pa guys na kaibigan tayo guys na magugulatin. Biniro pa na sundutin yung puwit, kaya medyo na paiyad. Ayan, sige, sayawin mo na. Ala, sige, birain mo na Boss Maxoy. Ayan, sige, samantalain mo na ang pagkakataon. Sabi nga niya, nasa sa inyo yung stage para makapagtudo sayaw. Ayan, padamihan talaga dito guys ng sabit ng pera guys. So, kita naman natin yung mga pera na isinasabit sa mga ninang-ninong na mga nasayaw. Ayan, ala, sige, bira lang Boss Maxoy. Ayan, ganyan guys, ganyan dito guys ang mga ninang-ninong pagka ganitong may mga obligasyon sila guys. Napaka support sa kanilang obligasyon sa mga pamilya na nagtitiwala sa kanila. Kaya ayan, patuloy lang yung mga tao sa pagsabit ng pera sa mga ninang-ninong. Huwag nyo po pala guys kalimutang i-share yung ating video. Pakipollow nyo na lang po yung aking page, Lucky Koy. At
Comment naman po kayo guys sa mga video na ina-upload ko po. At kung bago ka pa lang po sa aking page, huwag niyo pong kalimutan i-follow yung aking page. Ayan, nagsabit na guys yung biyanan na lalaki ng ninong na si Kuya Juan Baita, yung naka-stripe na damit. Talaga namang nandiyan dyan yung pagsusuporto. 1,000 pati guys yung sinabit guys sa ulo ng ninong guys. Talaga naman si Kuya Juan. Ayan, syempre yung asawa guys ng ninang, si Kuya Alex Buslon, nagsabit ng 1,000, kaya 1,000, kaya syempre nagtataginting na 5,000 yung isinabit sa kanyang asawa. Talaga naman ganyan magsuporta yung asawa guys sa ganitong mga sitwasyon, sa mga obligasyon, sa pagtayo nila ng pangalawang magulang ng kinasal. Ayan, kaya sino ba naman ang hindi gaganang sumayaw pagka ganito ang sabit mo, napakarami. Dahil dyan mo mararamdaman yung suporta sa iyo ng inyong mga kabarangay, mga kaibigan, kapamilya. Kaya salamat sa lahat ng mga nagsusuporta sa mga ninang-ninong na ito. And syempre, congratulations sa bagong kasal. Talaga naman natakpan na yung mukha ng ninang sa dami ng sabit na pera. And syempre yung ninong din, kita naman natin halos punong-puno naman yung damit. Talaga naman ganyan kalakas ito sa pakikisama sa mga kabarangay. Kaya ganyan na lang kung sila naman ay suportahan ng kanilang mga kaibigan at kapamilya. Ayan, dito guys ang tao talagang dadamayan ka umpisa hanggang matapos ng kasal. Nandiyan talaga sila para magsuporta. Siyempre tapos na yung kanilang sayaw, kinukuha na yung pera para bilangin ang mga kasama nilang mga ninang-ninong. Kaya ayan, malaking tulong, malaking bagay ito sa bagong mag-asawa, sa bagong ikasal, yung pera na nakukuha sa pagpapantumina. Kaya sana ingatan nyo na hindi ka agad maubos. Gawan nyo ng paraan na lumago pa yung pera na yun, na parte na tinulungan ko ng mga ninang-ninong para magkaroon kayo ng pagsimulan sa inyong pagsasama. Kaya dito na lang guys yung ating voice over. Salamat sa inyong panonood. Abangan nyo na lang po yung sunod na video natin.